Hi, it's me again, Junasher Bisaya, and welcome back dito sa aking YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe na and click the bell button para ikaw ay updated sa mga videos ko. Kumusta po kayong lahat? Panibagong araw na naman. Bali mga shy, kahapon tapos na po kami nagbilad ng yung mga butil ng palay. Naalala niyo pa po ba yun? Bali kahapon, hindi po na pagaling po tawag sa Bisaya, ano ang Tagalog noon, basta yung parang bigas, ang butil ng palay is gawing bigas, yun po ang tawag doon, parang igiling siya. Hindi ko po kasi kahapon, so hindi po natuloy, so ngayon na lang po kami pupunta, so ipapaano na namin, ipapagiling po namin yung butil ng palay. Hindi agawa mo! Na po kami. Hindi basta-basta, so kailangan po kung itanim, tapos mahinugin, pagkatapos mahinog, anihin, pagkatapos anihin, ibibilad pa, pagkatapos ibilad, yun na po, parang igigiling siya sa machine. Nggak rekan taman. Ya. Bali mga shy, ngayon pa lang po kami natapos. So, dalawang sakong bigas, dalawang sakong butil ng palay, tapos nag-igisa na lang siya. Pero bigas na po siya. So, pwede na po siya isa. Pwede na po kainin. So, salamat na naman sa nag-ubos po ng oras sa video na ito. Sana po may natutunan po kayo sa video na to.